Christmas Miracle Garden sa Calasiao, Pangasinan, formal nang bubuksan sa publiko ngayong hapon. Mula sa Calasiao, nakatutok doon live si Russell Simorio. Russell, kumusta dyan? CJ, may bagong pasyalan, hindi lamang ang mga taga Calasiao kundi lahat ng mga taga Pangasinan dito sa pinakabago na Christmas Village na paiilawan mamaya dito yan sa bayan ng Calasiao. Ito umano ang pinaka-engrande at pinakamalaki na Christmas Village ngayon dito sa Pangasinan. Kahit saan ka tumingin dito sa kanilang plaza na nag-transform bilang Christmas Village ay talagang mapapawaw ka sa ganda ng mga disenyo. Ang kanilang tema ngayon ay Miracle Garden na inspired ng Dubai Miracle Garden. At kitang-kita mo naman kahit saan ka tumingin dito ay talagang punong-puno ng mga artificial flowers. Ito din sa mga atraksyon dito sa kanilang Christmas Village. Kung makikita nyo yan, yan yung aisle na kapag madadaan ka daw dyan ay talaga makikita mo yung mga namumukadkad na mga bulaklak at mga pailaw. At siyempre, isa rin sa mga patok dito para sa mga bata ay si Santa Claus na talaga namang siya ang welcome sa mga papasok dito sa Christmas Village. So pwede kang magpa-picture sa kanyang katabi mo, si Santa Claus, pwede dito. At isa din sa mga atraksyon dito sa kanilang Christmas Village, ang higanteng Christmas tree na talaga namang punong-puno ng mga artificial flowers. Ang kanilang Christmas tree dito, aabot lang naman sa 42 feet ang kanyang taas. Ang taas at talagang yan yung talaga makakainganyo sa mga bibisita dito sa bayan ng Calasiao. Alas 6 ngayong gabi ay paiilawan na ito ang Christmas Village at ayon sa security force na nakausap natin dito, ay 200 na persons po na yung papayagan na pumasok dito sa kanilang Christmas Village at magsasagawa sila ng assessment para sa mga susunod na araw kung dadagdagan pa yan o babawasan. At talagang para naman sa mga bibisita dito sa kanilang Christmas Village, talagang kitang-kita nga yung ganda dito. At sana ay iwasan yung magtapo ng basura para mapanatili ang ganda ng kanilang Christmas Village. At aabangan yan ng mga taga Calasiao na nandyan na ngayon sa harap ng plaza. Yan muna ang latest mula dito sa Calasiao, Pangasinan. Merry Christmas! Balik sa'yo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.